Hello, magandang umaga po sa inyong lahat at mega shout out po sa mga nanonood kay Apo Andy. Una po nagpapasalamat ako ng buong puso sa inyong lahat sa mga nanonood sa akin at subscriber. May nag-request lang po ito ay paulit-ulit po nito sinasabi sa akin. Ito ay inahandog ng aking ama na pong Jesus Nazareno tungkol sa healing water. Bukas po i-upload ko ang bidyong iyon para ito ay kagalingan ng mga galis, bukol sa tiyan, panlalabo ng mga mata, sama ng pakiramdam, kung ano-anong mga sakit na mahirap ipaliwanag na gawa ng mga elemento, mangkukulam, mambabarang, kay anuman po sakit na physical. Matinding pananalig at pananampalataya lamang ito. Ito ibinigay din sa akin ng poong Jesus Nazareno. Yung dati po kasi ay nanlalabo ang mga mata ko. Marami po akong sakit sa tiyan at hindi po rin ako makapupo. At lagi pong nagdurugo ang aking ilong. Ay bukas po ay magla-live ulit ako at mag-upload ako sa YouTube. Ito ay regalo ng aking ama na ibibigay ko sa inyong dasal. Para po yun sa matinding pananalig at pananampalataya, wala pong mawala kung susubukan nyo. Marami pong akong sakit na gumaling yun. Yun po ay ipagkakalob at ibibigay sa inyo ng aking ama. Ito ay ibinibigay ko naman para sa inyo sa healing water na itong dasal nito. Pagdamutan nyo ang hinandog ng aking ama sa ating lahat upang kagalingan. Pero saglit lang po ang aking sasabihin kasi bukas po talagang ibibigay ko po sa inyo ang dasal. Basta pakiusap ko lang, tuturuan ko lang po kayo. Yung kamay ko po na meron po akong babanggitin na dasal sa tubig na yun, pwede nyo rin pong banggitin. Pero meron po akong iba doon na hindi ko po ibubuka ang aking mga bibig at isipan lang. Kasi mahigpit po yun ay pinagbabawal sa langit na ibig sabihin po yun ay orasyon. Itatranslate lang po yun sa Tagalog lahat. Kailangan muna natin magsisi, humingi ng kapatawaran bago inumin ang tubig nyo. Dahil yun ay kasinlinis ng puso, isipan ng Panginoong Hesukristo sa ngalan ng poong Jesus Nazareno. Dahil yung tubig nyo, yun din ang nagpagaling sa akin. Sa marami kong sakit na hindi ako kayang gamutin ng anumang karamdaman. Pero nagpapasalamat muna po ako sa inyong lahat. At mega shoutout po sa taga Toronto, Canada kay Ate Cristina Malong at sa Saudi, sa Bulacan, at saka po sa Baguio, sa Iloilo, Cavite, Pampanga, Maynila, at saka Nabotas po, tsaka Tarlac. Maraming salamat po sa subscribe nyo sa akin, lahat po kayo, kung ano man lugar nyo. Nagpapasalamat ako dahil monetize na po ako, may ads na po ang video ko. Kung hindi dahil po sa inyo, kayo po ang inspirasyon ko sa paggagamot. Na dati gusto ko pong talikuran pero nandiyan po kayong lahat. Kahit ako, nagugulat ako paano gumagaling yun. Minsan, wala akong tiwala sa sarili ko dahil tao lang ako. Pero iniisip ko lang paano sila gumagaling dahil pinagaling din ako ng poong Jesus Nazareno. Itong kakayahan ko ay binigay lang ng aking ama. Marami akong dinaan ng pagsubok. Pero nagulat ako na wala ito. Tinuro lang to sa akin ng ama. Pero nagpapasalamat muna po ako dyan at mega shoutout. Unang-una kay Cinda Cabiling Cruz, sa aking asawa na todo suporta sa papanood ko sa vlog, pag-upload ko sa vlog at saka sa paggagamot ko. At saka kay Lira Trinidad. Mega shoutout sa iyo kay Jeffrey Ray TV. Mercy Yanda, Nobil Cortez, at Ken Padernilla, Corinne Robinson, Evelyn Martinez, at kay Ate Cristina Malong, at saka Marco Polo, Gerald Flores. Yung iba pong hindi ko po nabanggit, pasensya na po kayo. Medyo konti lang po ang pagla-live ko nito. Ulitin ko po ang sasabihin ko sa inyo. Ang tubig nito, bago nyo po inumin, ay babanggitin ko ang dasal ng Ama namin, Abaginong Maria, at sumasampalataya ka. Nandun na po ang lahat, pagpapatawad at tumingi ng kapatawaran. Pangalawa po,
Ang tubig na yun ay may babanggitin ako na hindi ko ibubuka ang aking bibig dahil yun ay mahigpit na pinagbabawal sa akin. Pero meron po akong sasambitin, pwede niyo pong gayahin yun. Ilalagay niyo lang po ang tubig diyan sa tapat ng cellphone ito at itataas niyo na ng konti hanggang hindi po ako humihinto sa pagdarasal. Huwag po kayong aalis. Wala pong mawawala. Ito lang po ang pakiusap po bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Huwag niyo rin po akong tawagin na maestro o master. Medyo asagwa po talaga sa akin yon. Hindi po ako maestro at hindi po ako master. Ang master at maestro po ang aking Ama na Panginoong nating lahat. Yun lang po. Tinawag lang po talaga sa amin dito sa Pampanga mga manggagamot ay Apo. Yun lang po. Lahat po dito kasi manggagamot doon ang tawag lang po. Yun po ay bukas, araw ng Biyernes. Magdadasal po ako sa tubig na yon. Yun po ay gamot para po sa kati-kati, galis o anumang eksema ng buong katawan upang maiwasan ang sakit na anumang nararamdaman. Physical man ito, spiritual man ito, elemento man ito, o masamang espiritu ito. Kahit anong sakit ay tatalab doon. Yun po ay napakahiwagang tubig na hindi ko rin alam paano rin po ako gumaling. Sa aking mga mata, dati malabo, aking mga balakang, aking mga tiyan, lahat po, pagdudugo ng ilong ko. Yung tubig po nyon ay napakabisa po. Mahirap po ito paniwalaan. Sana po pagdamutan nyo ang ibibigay ng aking Ama sa ating lahat na itong dasal nito ay sana sabayan nyo ako. Para po to sa lahat sa naniniwala sa spiritual. Wala pong mawawala kung susubukan nyo itong tubig na ito. Ito ay marami nagre-request sa akin, ibibigay ko ang inyong kahilingan. Nang dahil sa inyo, dumami ang ads ko. Nang dahil sa inyo, sinishare nyo po ang video ko. Nang dahil po sa inyo. At marami rin po akong ginagamot at marami pong pumupunta rito. At lubos po akong nagpapasalamat at nagagalak. Unang-unang aking Ama. Pagpalain nawa kayo ng aking Ama sa langit na malayo po kayong lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong nainggit at gustong manakit at masamang iniisip sa inyo, nawa ang aking Ama ang una't maghari sa inyong buhay at ganun din po sa mga nakapaligid sa inyo. Ang tubig na iyon, nadadasalan ko po bukas ng araw ng Biyernes. Mas mabisa po ito. Tatapat ko po ito ng Biyernes bukas. Ito po ay tubig, kalinisan, kapayapaan ng isip at puso. Alisin ang galit sa iyong puso't isipan bago mo ito inumin. Wala pong mawawala, uulitin ko, kung susubukan nyo lang ito. Dahil ilang beses ko na ito sinubukan. Ito'y talaga mabisa. Ito'y ibinigay ng poong Jesus Nazareno sa akin. Iisipin niyo po, hindi po ako nakapag-aral at hindi ko to ginawa, isinulat ang dasal na ito. Ito'y kusang pinasok lang sa utak ko. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat at mega shoutout po sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Na sana matapos na po ang COVID-19 sa buong mundo at maging normal na ang ating pamumuhay upang ang ating mga pamilya ay makapagtrabaho para sa inyong mga anak. Maraming salamat po, Ate Christina Malong, at God bless din po sa inyo. Pagpalain din kayo ng aking Ama, ng inyong mapagpalang kamay ng aking Ama na si Kristo, ang inyong pamilya. Sa lahat din po ng mga nanonood sa akin. Maraming salamat po ulit. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Ang aking video ay dumami po. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Hindi ko na po iba yung sasabihin ng mga pangalan nyo, pero lahat-lahat po kayo ay pantay-pantay. Kung gaano ako kamahal ng aking Ama, ganon din po kayo kamahal ng ating Ama sa langit. Ang ating Ama na si Kristo Jesus Nazareno. Maraming salamat. Bukas po, ito ay ibibigay ng aking Ama. Ito ay regalo po sa inyo at sa mga taong nagre-request sa healing water na ito. Para po ito sa mga taong nananalig at nananampalataya ng walang alinlangan sa Panginoong Hesukristo. At para rin po sa mga taong malalayo at hindi po makapunta rito. Maraming salamat po at God bless all sa inyo. Pagpalain kayo ng aking Ama na si Kristo Jesus Nazareno. Amen.